O kaya ibalot mo na yung rom. Marami pa ko dito, mga sampo. Kahit na buong maghapon, hindi to mapapagod. Kaya ipasa mo sa kanan o sa kaliwa. Malakas ang aking yamat, lahat nagagawa. 24 oras na ako ditong nakatulala. Iniisip ang sarili la kung tinitingala. Saan ba tayo papunta? Bakit ka nagmamadali? O ba't masyadong mabilis? Baka ika'y magkamali. Kapag